Uy. Sarat pasalubong. Bilat. Magla-live ako eh. Magla-live ako, tingnan mo. I-subscribe mo ko sa YouTube, di mo sinusubscribe. Bakit? Putang niya si Alvin. Naka-live na ako, Alvin. Nakikita mo ko live. Ayan, no? Hi, mga lalab. This is Island Ski Vlog, the Bicolan ng Uragan. Sumasahod ako dito sa YouTube. Ayan, kailangan... Si Maui. Nandyan. Maui. Alvin, subscribe mo. Ayan, nandyan ako sa live, oh. Marami yan manonood. Kailangan maganda. Ito, may account. Maui, bye. Maui, bye. San Calvin? Ate, may pumasok na. Ayan, Samira. Mega love shout out, Samira. Lalab, Samira. Mega love shout out. Ayan, Samira. Mega love shout out, Samira. Ano, Calvin, oh? Bang account yan. Ayan, live yan. Hindi lang yung Pilipinas nanonood niyan. Samira, mega love shout out, Samira Lalabs. Thank you. Samira. Hi, Samira Lalab. Bibi, open mo kayong electric pan, Bibi. I feel so hot. Bibi. Electric pan, Bibi. Iharap mo konti dito. Ayan, tita, mega love shout out, tita. Ayan, padikit po, please. Samira, nagbaba ng bahay. Samira, ayan. Lalab, Samira, thank you so much. Ayan, Papa, thank you so much. Ayan pa, maganda yung internet ngayon. Ayan mo. Ayan, Samira, mega love shout out, Samira. Ayan, thank you so much, everyone. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay, Samira. %8 lang pala ito. Ayan, 2 million in the house. Miguel love shout out. 2 million.
Kain tayo mga lalabs ng bread. Ayan, breakfast. Good morning everyone. Kain tayo po. Kain tayo, kape muna po kayo dyan. Kain mga lalot, kain lang.
Ayan, Inday Leyte, Miguelab, shout out. Tamsak Harang Lalabhos. Ayan, Miguelab, shout out po Inday Leyte. Nabihan po kita ng jacket. Ayan, good morning po. Magkapi-kapi muna. 6:16 in the morning, Philippine time. Ayan, good morning po Inday Leyte. Shout out watching from Singapore. Kape-kape. Ayan. Ayan po, salamat sa pantilala. Ayan, nagkakape rin ako dito. Kasi maaga pa. Tita. Tayo mga lalabs, tita. Ayan, padikit please from tita. Ayan, Heart Vlogs. Miguelab, shout out. Tamsak host. Heart Vlogs. Ayan, thank you so much, Heart Vlogs, lalabs. Hello, I wish you all healthy, peaceful, and loving time. Ayan. Ayan, Heart Vlog, Miguelab, shout out. Hinatay mo kasi, bakit mo kasi ginalaw? Nag-live ako eh. Tita Dan sa'yo lalas, pasukli na lang, salamat. From Inday Little Hearts, Miguelab, shout out po. Mama! Ka-live nga ako ma eh. Miguelab, shout out po sa lahat. Ang ingay mo, mama, re-record yung boses mo dito. So, pumasok lang dito para magbunga nga siya. Ada. Ayan, 5 million in that. Miguelab, shout out. Ayan mo lang si Bibi dyan. Ingay ng nanay ko, oy. Ayan, Miguelab, shout out sa lahat. Chan Arda, my friend, how are you? I miss you from Inday Leyte. Ayan. Ayan, Heart Arda, thank you. Maulan dito Singapore, lalab, sarap magkape. Dito rin lalab sa probinsya, panay ulan. Kaya nga nawawala ng koneksyon. Lagi wala koneksyon. Kasi panay ulan. Ganun siguro talaga pag pag July. Rainy days. Inday Leyte, thank you, my dear friend. I'm fine. How are you? Love and respect. Ayan. From Sihan Arda. Shout out. Kasi nag-try akong mag-live kagabi. Inday Leyte? Wala. Naka-5 times ako. Wala. From Inday Leyte. Anong nangyari sa internet na naman? Ayan, Inday Leyte. Ayan, 5 million in the house. Miguelab, shout out. 5 million. Thank you so much, 5 million. Apple. Miguelab, shout out. Apple. Tamsak host. Ayan.
Thank you. Danex TV, Miguel Love, shout out. Danex. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Mami, tulog ka na. Ano naman nangyari sa connection ko? Nakakainis naman to. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Oh, I hope you're doing fine now, my friend. Next time, be careful, my friend. Si Han Arda. Ayan. Be careful. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalab, tita. Ayan, nga yung bahay ni tita. Tita Let's. Nandito ka ba Tita Let's? Wala naman natin si Tita Let's dito. Nagbabalang ng bahay. Ayan. Sa bahay mo ako, Tita Let's. Ayan, nandyan, oh. Amazing food. One rice, ulam, only 27. Ayan, padikit si Apple mga lalabs. Apple nagbaba ng bahay. Apple. Ayan. Ang palatandaan po nagbaba ng bahay. Tita na. Ayan, tita, nasa bahay mo ako, tita, kung nandito ka pa. Wala na ata si tita. Ayan, tita, full watch na yung video mo. 2 minutes lang naman to and 13 seconds. Ayan, dikit na Inday Late. Isunod kong ipinlalag. Tita, once again to tita. Nandito ka ba, tita? Ayan. Inday Late, thank you very much. My wands are held. You are so kind. Respect from my heart. Full of love. Ayan. Magkakilala pala kayo Inday Late ni ano? Ni Sihan Arda. Ayan, tita. Inday Late dan tam. Ayan. Inday Lalaz. Ayan, pabalikan na lang si Apple. Dan na sa'yo. Ano ba naman na connection na to? Lagi na lang ganito. Ayan, OTW Apple from Inday Leyte. Ayan, Apple Lalabs. OTW na sa'yo si Inday. Yan na yung bahay ni Inday. Yan natin. Oh, si Leyte girl pala to. Ang laki ng bahay. Dating dikit. Ayan, madam, Inday. Nasa bahay mo ako. Dinner day mo ako. Ayan. Dinner date with Joy. Ayan. Ayan, pinapanood ko pa po, Madam Inday. Yung ano mo yung video. Ayan. Inday Leyte. Ayan, love, love, love. Ayan po, Madam Inday. Kumakain ka ng chicken. Kagutom. Hoy, ayan.
Pinapanood ko pa. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Leyte girl. Malaki na pala yung bahay mo. Ayan, dikit na yun sa'yo, Madam Inday. Barbie love, Barbie love. And mga nalapalabda din po akong buy apple. Barbie love, Barbie love. Ayan, si Apple po nagbaba ng bahay. Ayan, lablabin natin si Apple, mga lalags. Apple. Gina, mega love, shout out. Ate Malins, mega love, shout out. Ate Malins. Ayan. Gina, padikit please. Mawawalan. Nirestart ko na to kagabi. Ganun pa rin. Ayan, padikit please from Gina. Kulot. Ayan, FW ako, mega love, shout out. Jaa Lifestyle. Patamsak naman sa... Inday, thank you very much from my heart. Ayan. From Sihan Arda. Nakapin po dating dikit. Ayan. Oh, si Kulot. Na po ba kayo sa nakapin? Apple, nandito ka pa ba, Apple? Wala na si Apple. Ayan. Nandito na po ba sa Scan Vlog? Mega love, shout out. El Scan Vlog, hello host. Ayan. Ayan, El Scan. Gina, dating... Nawala na naman tayo ng connection. Ayan, Elscan Vlog. Elscan Vlog. Gina, ang laki ng bahay. Gina Canada Vlogs. Ayan, ang ganda ng bahay mo, Gina. Ayan ang lugar. Ayan, napakaganda. Ganda.
Ayan, Gina, pinapanood ko yung video mo, lalabs. Gina. Ayan, 3 million araw na naman. And Madam Gina, dikit ko sa'yo, Madam. Ayan. Wala, pagkatapos kay FW ha, pin kita. Hindi naman siya nagbaba ng bahay. Maingay dyan, maririnig ka dito. Yung upuan ko kasi umiikot to. Ayan, 3 million. Ba ganito lagi na lang nag-ano. Ate Malens official, mega love, shout out po Ate Malens. Ayan. Connection, I don't know bakit ganito to. Hindi ko alam, mamaya. Ha? Ayan, 3 million in the house. Mega love, shout out. Sana makisama yan. Paayude, baby, pa bahay ko. Sige. Love you, Ashraf. Mega love, shout out. Thumbs love host. Ayan. Ate Mali. Ayan, Elscar Vlog. Huwag ka umalis, ikaw susunod ko ha. Sunlight. Sunlight from outside. Pinas. Nasa Pinas ako, lalabs. Premiere. Ayan, tamsakan natin yung premiere yan. Panaikot ako na. Asarama ko, Ate Malens. Ayan, Ate Malens, nasa bahay mo ako. Putol-putol, di kita maintindihan, host. Kaya nga yung aking connection nagpuputol. Mary Rose, madam. Grabe mo. Mary Rose, big love, shout out. Grabe ang oh, kasi nasa bintana ako, aya. Sikat yung dating background ko. Sikat ng araw yung background. Ayan. Ayan, love you, Ashraf. Tamsakan ko yung ano mo, lalabs, oy. Premiere. 6 hours. 1:30.
Ayan, Sihan Lala. Thank you, Sihan. Thanks, host. Mamaya na yan. Yeah, yes, host. Ayan, mamaya naman. Mag-notify naman yan. Nung 21 pala, labs, oy. I love you. Ayan, 2 million in the house. Oy. Balbal. Sayang hina ng signal eh. Nakakaasar pag panay. Kahit trinay ko na siyang nirestart ko na yung wifi kagabi, ganun pa rin. Nakakaasar. YT Team Karen Group, Tamtax. Nag-love shout out YT Karen. Ayan. Team Karen Group. Panay-ikot yung aking internet, iwan ko. Ano bang dapat kong gawin? Nag-iikot-ikot. Nawawala minsan pa. Iwan ko. Kailangan ko ba itong i-complain? Kay ano? Yung sa gumawa? Ang laki ng bayad. 1, 2, tapos ganito naman. Kakaasar. Minsan-minsan, umaalis nga yung viewers. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out, loves. Yan na ba yung bahay mo? 227. Ayan, palablab naman po ako nakapin mga lalags. Palablab po nakapin 200. DTS, Miguel Love, shout out. DTS Orkes. Ayan. Si Han Arda, thank you. Bibi, tinanggal mo na yung ng kama. Yung sapin. Nawala na. Sihan Arda, ayan, thank you lalab, Sihan. Yung damit, tatanggal na. Say hello. Ayan, else ka.
6:51 pa lang. Tinanggal niya na yung sapin. Salamat, host. Ayan. May harang pa kasi, Lalats. Wait lang, pupunta ako sa bahay mo. Main ka na dang. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million. Ito ko sa bahay mo, Elscan Vlog. Pinapanood ko pa. Yun da. Ayan, Elscan. Nasa bahay mo ako, Elscan. Nasa bahay mo ako, Elscan. Ayan, Elscan, nandito ka pa ba, Elscan? Pinapanood ko yung video mo. Ayan, unang dikit. Ginalo ni Bibi. Ano, Bibi? Tapos ko ngayon pa ako. Bibi, kuhan mo ako, Bibi, ng tubig. Dali, lagyan mo sa baso. Elscan, salamat, host. Ayan, smell egg. Feel hungry.
Laban lang kahit yung connection, ano, sira-sira. Kahit putol-putol ang connection. Kailangan niluto ni Papa. Baw. Nasaan na pala yung gamot ko dito? Saan na yung bibi yung gamot ko dyan? Nakita mo? Ha? Nandyan? Sige, lagay mo lang dyan. Ayan, Elskan Lalabs. Ayan, yung bahay mo uli. Ang baho. Manani. Ang baho. Wala nang tao dahil sa nanani. Shopee. Yan, Elskan. Pangatlong dikit, Elskan. Paano niluluto?
Ayan, 228 ka na ano. Elscan Vlog. Nandito ka pa ba, Elscan? Ayan, Elscan Vlogs. Elscan. Dahil sa connection na to, walang nagtagal na viewers. Lipat ko ngayon. Ayan, ano oh. Ayan, ilan na ba yung bahay mo, ano? Ayan, tamsakan sa. Kagabi pa to ganito eh. Natamsakan ko na to sa'yo, ano. Bawo ng niluto ni Papa. Tamad ba yan si Bibi? Tamad. Sige lang mobile. Para sa mo yan. Dati man akong nakatamsak dito.
Kasi isa-isa ikaw na picture. Nawala yung viewers. Walang kasing connection. Kahoy kasi yun. Ano yan to? Hindi naman to kahoy, oh. Siminto. Pag ganito yung connection araw-araw, iwan ko na lang. Otso na. Yun si Maui. Nandyan ba? Wala, silipin mo. Tagi na. Iwan ko sa... Jerry Rock, Lala Migalab, shout. Ay, ayan. Ting ano connection may saltik. Ayan, Jerry Rock, Lala Migalab, shout. Ating connection. Kumain si Bibi. Ayan, Jerry Rock, nagbaba ng bahay. Jerry Rock. Ang ating connection may saltik. Param pam pam. Carol INC, Migalab. Bad trip na connection na. Jerry Rock. Ayan, patay ka Jerry Rock. Dan na po ba kayo kay OFW?
Nandito ako sa bahay mo, Jerry Rock Lalabs. Ayan. Jerry Rock, thank you Lord cover. Ayan. Ayan, Jerry Rock, nasa bahay mo ako. Kakawalang gana. Kahit naman meron pala akong meron. Ayan, dikit na ako sa main. Ayan, Jerry Rock, dikit ko na. Ayan. Samira, Miguel Love, shout out, nagbaba ng bahay, Samira. Mamaya. Si Maui na sa ilalim. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Thank you so much, Samira. Ang connection natin. Dikit na pala to Jerry Rock sa'yo. Wala kasing ibang lagayan siya. Cooking ay nagbaba ng bahay, cooking. Ayan, Jerry, bahay mo ako ulit. 3 na lang po sa nakapin, 3. Ayan. 3 na lang po sa nakapin. Ayan, Sherwin, nagbaba ng bahay, Sherwin. Ed's Vlog, Miguel Love, shout out. Ed's, may jacket. Ayan, Jerry, dinikit ko to sa'yo ulit, Jerry. Nel Alulino, Miguel Love, shout out. Ayan, Nel, meron ka ng jacket. Kaso lang aking connection. Nagluluko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito sa connection na to.
Pag ito namatay, iwan ko na lang. Ayan, Tirol INC, nagbaba ng bahay, Tirol. Ating connection, mga dala. Dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang. Ayan. Dalawa na lang po sa nakapin yung may premiere ka ano, Nel? Ayan. Ang connection natin, nagluloko ba? Sa iyo. Ayan, Sherwin, nagbaba ng... Madam Girlie Migalab, shout out. Tamsak dan, ayan, Girlie G Migalab, shout out. Grabe ang aking connection. Kaya nga po, panay... Hindi... Yung aking... Kaya nga po, ano, Madam Girlie. Nakasar ako. Panay ikot, Madam Girlie. Paano ko nito makakapag-live ng maayos?
Kaasar yung connection. Bye mo. Ma. Ano? Naputol-putol nga ang connection, ma. Putol-putol. Hindi nga niya ako pinapansin eh. Simangot tuloy ako. Ayan, projectionist po, nagbaba ng bahay, projectionist. Sana naman magtuloy-tuloy ang connection. Wala bang nag-welding, ma? Ha? Bakas lang balik agad. Ayan. Ma? Kailan? Nang ano? Pag-iisa. Sa ulap-tap nga nag... Sherwin, nagbaba ng... King pag-iisa.
Ang puso ko. Neil Tamso, Sherwin Reyes. Ayan. Medyo it Maui Boy. Maaraw na sa labas mga lalads, maaraw. Akala ko papayos mo yan kay ano machulo. Ha? Anong diri? Kano? Magkano? Anong 3.5? Ayan, cooking. Nagbaba ng bahay, cooking. For million in the house, Miguel Love Shout. Wala hanggang matapos yung ano ko yung trip na to. Anong gagawin ko dito? Ano magkano ba yung washing ma? Ayan, may 1,000 Shopee. Shopee. Bakit? I-deliver na lang. Ano ka mahal? 1.8 oh. Basta na yung pera. Kung nasa 1,000 mahigit lang. Magkano ba ang washing? Magkano ba yun? Ayan o, may... Baka naman nasukuwag ka Australia. Tubong ka. Misnitan na. Sa luwas ka mo magbakal, hindi ka mo sa luka SM. Sa luwas. Ay, sa SM, mahal. Itali mo dyan o sa pinto. Ayan o. Dyan o. Sabit mo. Lang dito lang. Ayan, 3 million in... Stay, ma. Stay. Kung maayos naming tao. Sikat TV Vlog, Tamsak Host. Ayan. Sikat TV Vlog, Miguel Love, shout out lalads. Sa tuwina ay natatanaw.
Panay loading tayo mga lalags. I don't know what to do. Whole day like this. Sa gabi't araw, ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Daos Miguel Love, shout out. Panay tayo loading mga Mawi. Kontot. Panay loading si host. Sa gabi't araw, sa tuwina ay natatanaw. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Panay loading. Paano tayo nito makaano? Sa gabi't araw. Miguel Love, shout out. Your connection is unstable. Please wait while we try reconnecting. Galawin ko nga. Sir Jimmy Miguel Love, shout out. Ay hindi magbabago. Maalay sa'yo. Wala nang makilala ka. Maui boy.
ko alam lalabs pa na ikot. Wala, lumayos yung connection. Bagong bahay ni Mami. Ate Miu, support team Mega Love shout out. Alin ba yung antina nito? Pa. Chito Agostinar, Mega Love shout out. Try kong mag-take to mga lalabs ha.